Nandito tayo sa Atrium Beach Mall para sa isang exhibition na naman ng mga plants. So, maraming ina-exhibit ngayon na plants dito. Maybe this time is the 5th or 6th. Hindi ko ma-memorize kung ilan na nila na Plant Expo ng Bohol. Dito, Bohol Plant Expo 6 yata. Pang 6 na yata. Tingnan natin dito. Marami na ng display plants. Lagi naman ang plants ang ating sadya. It is their first day. Siyempre, opening. Tingnan natin. Okay lang ito. Tanaw ko. Labas ko na yun. Last year naman nakaroon eh. Oo. Ilan lima? 650. Ganda, nasa ganun.
Di ba, ang uban kami. Ang uban, wala pa. Ilan eh? 1,000 si ma'am. Watermelon ang ulan. Ang ganda. Lagi, labong kayo. Last month, ano ba ano? Gamit ko naman next month. Up to December. Ay, oo, kay magpasko naman. Lanturama rin, murag nakasunod sa kwan. Ilan ni ma'am? Ako kukuan sa humbanaan eh. Wala pa siya treasure. Wala pa na, guys, si Jam na nagkuan na. Wala, naghapot pa sila. Ano lang po sa ICM? Nakasuot man sa ICM. Kapil man. Madara? Okay. Hindi naman ako pa. Sige, iso sa Lupin, dili na. Dili na tingali. Nga na lang. Kay Dapura ba? Balki. Lagi? Dito na ako niya. Sagdi pa sa... Yay! Promise ko, hindi ako bibili. Anong nangyari? Nakakita na naman. Bili na naman. Hindi kasaba na gani ko gabi. Thank you, ma'am. Thank you. Ayan. Dito naman. Okay. Princess, oh, nice, oh. 1.8. 1.8 yan, kay Princess. Very nice. Ano siya, daghan kayo, rare. Very rare ang ilang display diyan. Always rare lang. Very rare ilang ang display. Ganyan. Stanleyana, mga Burley Marks, Antoniano, Lupinum, maoday ni Lupinum. Maoday ni Lupinum. May ay si ma'am ha, karyot lang. Lupinum yan oh. Oh, Lupinum. Maliliit pala Lupinum. Pero og mo dako ni ma'am mo haba siya no? 8,000. Mo taas na siya no? Mutaas, then muda ko yung leaves, ma'am. Ah, mo dako pag yun. Oh, muda ko yung leaves. Same sa Brandiano. Oo. Yan pala Lupinum. Meron siya velvety ang leaves. Oh my God. Nakapalit man gud ko mamo niya ingon og Lupinum mo niya diay ito. Lahi kay dili siya ingani nga velvety katong kuan bitaw. Rough lang ang iyang leaves pero ingani ang shape. Mao gyud ini. Pag dating sa rare plants guys, dito sila meron. Marami sila. Yan ka magtanong sa kanila. Pero wala man kung maragultad. Ano to? Ha? Ito, mama, may sodiroy ako, ma'am. Sodiroy? Ah, Sodiroy ni siya? Oh. Colombia. Sodiroy ka na, wala pa ko ani. Ha? Wala siya og mami. Ano na yellow man ni ma'am? Ay, muna ako gift niya, ma'am. Ah, Akong gift. gikat. Gikat ni mo. Ingana raon ta ma'am oh. Ha?
Ayan. I-recycle na pampat. I-transfer mo gud na to ni Pat mo. Oo, lagi. So, di Roy. Ayan o. Ganda. Very nice. 3.5 daw. Ang ganda. Ano ito? Ano? Crystal Hawk. Doriyaki yan, ma'am. Na pistalo. Ha? Doriyaki na pistalo. Doriyaki? Yeah. Doriyaki. Super round Ah, na dili siya katong na mataas. oo. Ano yun? Saan yun ni ma'am? Kani? Super slim, ma'am. Surprise. Ano? Super slim. Ah, super slim. Ang ganda. First, papa na. Super slim. My first time to see guys, super slim. At saka ito rin, yung crystal hawk niya iba rin. Itong Saudi Roy, parang gusto ko kaya lang. Kaling paraiso verde ma'am, tagpila. 8.5, ma'am. 8.5 yan o, apat na dahon na. Okay na yung price niya kasi yung binili ko 8.5, dalawang dahon lang. Okay na, okay na. Last na try ko, ma'am. Ganda. Mother type na din siya. Naana ko yan ha? Oo. Ang ganda rin. 8.5. Aba, mura na. Maganda. Okay. Monstera Bosigan. Ano? Micro.
sake. Ayan. Tapos bumili na lang pang propagate na yung vermicast, yung coco chips. Yan. Kaya uwi na tayo, tapos na, wala namang opening ceremony na nangyari. So, uy, ano nangyari dyan? Let's just go home. Okay? Bigat kasi yan. Lupa kasi yan, anak ko. Kaya mabigat. Let's go. Okay guys, magpaalam na ako. Thank you for watching. Please like, comment, and share. Magkita-kita tayong muli next time. See you on the next video. Love you guys. God bless. Stay safe lagi ha.